Hello guys! Sa videong ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-cash in sa GCash gamit ang inyong bank account. So make sure na ang inyong GCash ay nakalink doon sa inyong bank account. Una nating gagawin, mag-sign in tayo sa ating GCash account. I-type natin ang ating 4-digit PIN. Tap natin ang cash in. Then tap nyo ang bank account nyo. So sa akin, dahil BPI ako, BPI ang itatap ko. Then, i-enter natin yung amount na gusto nating i-cash in. So, sa akin, gusto ko ng 2,000 ang i-cash in ko. Then, tap natin ang done or next. Then, confirm. Wait lang natin mag-load guys. Tap natin ang send code para makareceive tayo ng 6-digit code sa ating registered mobile number ng ating bangko. Then, enter natin yung 6-digit code na na-receive natin sa ating mobile number. Then, submit. Tap OK. Then, refresh natin yung screen guys. Ayan, pumasok na yung ating 2,000 pesos na cash in. So, ganun lang siya guys, kadali. Sana may natutunan kayo. Thank you for watching.